Ketchup. Ketchup. Ano ito? Soup. Fried rice. Hindi, ito na yun. Wala pa ng bento. Ano lang yun? Take out. Ano bento? Take out lang pa. Yan lang. Ketchup. Ketchup. Ano ito? Soup. Fried rice. Hindi, ito na yun. Wala pa ng bento. Ano lang yun? Take out. Ano bento? Take out lang pa. One more. Yumi, look, mommy. Stand up. Vegetable salad, steamed rice. Ano ako, teriyaki? Ay, hindi, bakit may kanin na? No? So, ba may kanin na? Bento lang tayo. Diba?
Ayos. Ay, senior ko pala. Ano naman. Sa ating senior mo. Hindi na. Maperas lang kasi na lang. Ano sa'yo? Soda? Ano mo? Ano gusto mo? Shake? Tubig na lang. Bumili na pala siya sa tubig. Tubig na lang. Bili ko lang just na kamal. Magkano? 300 mega. Swap, Roy? Swap, Roy? Asa si ano? Yun yun. Tubig na lang daw. Kahit